sir, masama pa rin yung loob niyo hanggang ngayon? Isipin mo, iyak ka dyan sa Senado. Ang daming tao, buong Pilipinas, buong mundo nakikita. Hindi yung kay Big Subiria na naiyak ako. Dahil personal reaction ko yun na talagang napaiyak ako dahil nga feeling ko I'm alone in this battle. Para bang sino? Who can I turn to when nobody loves me? Nobody needs me. Wala na pupunta dahil yung panahon no, yung kay Espinido na siya nang kinuha ko, hinanpi ko, kinuha ko siya from somewhere, nilagay ko doon para upakan niya yung problema sa drugs doon sa Leyte. Lumabas sa bibig nung drug lord na tumatanggap rin daw siya ng pera, gano'n-gano'n. Parang nabigla ako, na-shock ako, kaya sino na pagkitiwalaan ko? Wala na ako na mag-isa dito. Wala na akong kakampi. Kaya naiyak ako noon. O, yun. Pero later naman, nag-retract naman yun si Kerwin Espinosa na sir, nasabi ko lang yun, totoo talaga sir, na sinabi ko lang yun dahil masama ang loob ko dahil namatay yung father ko, pero actually hindi ba talaga tumatanggap ng pera yan si Espinido sir. Kahit ino-operan ko yan, tinitext ko sir, may 300,000 ako dito sir, baka may kailangan ka dyang gastusan. Masagot ng Espinido sa kanya, versikulo 10,